parusa dito sa Sosogo. Pag walang kinita, tong video na to, wala tayong madodonate. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon maglalaro muna tayo na isang makabuluhan na versyon ng Sulutusok ko. Dahil alam ko karamihan sa inyo ngayon at sa mga nanonood ay pwedeng nasa labas ngayon ng baha. Marami mga tao ngayon na nakakanood ang swerte. Hindi lahat ng tao ay laging saswertihin sa kanilang buhay. At naalala ko lang nung nakikita ko yung mga baha sa labas ng bahay ko na merong mga tao na iba ang binigay ng mga bara sa kanila ng mundo at wala silang magagawa doon. At karamihan din sa inyo alam ko ay gusto rin tumulong sa mga kababayan natin na hirap ngayong panahon ng bagyo ng Karina na magiging super typhoon pa daw, mas malala pa nga daw siya sa Ondoy. Marami pa mga parating na bagyo. Tapos naisip ko paano natin matutulungan gamit ang ating community. At alam ko din naman na karamihan sa inyo ay wala naman din handa na pera na maibibigay o pagkain. Dahil may kanya-kanya rin naman tayo pinagdadaanan sa buhay. So naisip ko, itong video na to, lahat na kikitain nito ay do-donate natin. So naisip ko ay sa Angat Buhay. Kaya pasensya na ako, medyo simple lang editing ngayon kasi ako lang mag-i-edit nito para sa atin lang to. At so lang magbalik sa mga kapwa-tao ko na dinala tayo sa ganitong posisyon na hindi ko na kailangan isipin kung tatangayin yung gamit ko. O di ko kailangan sumakay ng jeep para sumulong na naman sa baha para magkaroon ng left toe spirosis, diba? Nagiging grateful lang ako sa aking posisyon. Kaya ano ba naman, may tulungan natin sila sa simpleng bagay lang na ito. Hindi naman natin ginagawang katatawanan yung mga dadaanan natin memes na connected talaga sa bagyo at sa baha. Pero ito ay isang paraan na may karamay kayo. Kahit anong mangyari sa iba't ibang mga paraan, gagawa tayo ng tulong natin. Syempre nagbigay na rin ako ng donasyon sa sarili ko, sa mga pumili na lang kayo ng gusto nyo dyan o sa papaanong paraan. Pero sa mga tao nanonood ngayon na gusto lang makatulong sa kanilang simpleng paraan, sa pagbibigay natin ng oras, diba? Nanonood tayo dito, dadagdagan ko yung ads, i-play nyo o replay nyo, magugas muna kayo ng pinggan o asarin nyo yung jowa nyo, yung asawa nyo, pagtripan nyo. At saka gusto ko na rin mailabas to agad, diba? Hanggang pwedeng pa makatulong sa mga makangailangan dyan. So atin na agad simulan. Para sa inyo to, pinasok na ng tubig yung bahay na. Bad trip. At least purified na agad yung water mo, diba? Leche. Sulot. Kuya, sagipin niyo po siya. Diba? Hindi naman lahat ay abuti ng matinding bagyo pero nasa mga evacuation center, diba? Para sa kanila yon. So, sulot. O yung mga nagpa-poster ng sopas tsaka munggo. Ito lugaw. Nangiingit pa kayo, diba? Ibang tao taglamig ang problema, iba ang problema kakadal weather, pero iakyat mo muna yan. Binabahan na tayo sa first floor, iakyat mo na yung mga gamit. Sa magaling to lugaw na to, sa Etibak ata yan eh. May halo na ata yan. Sulat! Yan ba gusto natin? Sa nice edit, alata na ba edited to? Ito palang parte na to. Naman Mandela effects ba ako, bay? Sukot, dahil yan pa inuna mo, hayop ka. Oh, don't mind me. Diba? Minsan, baka hindi na niya iniisip yung bahay niya. Diba? Baby ko na lang. Kahit tinangay na yung brief ko tsaka panty, okay lang yan. Nasaan dyan pa yung baby ko para alagaan ako. Huwag nyo rin kalimutan yung mga alaga nyong aso at pusa ha. Lalo na pag bagay, mga nakatali dyan. Lagi ko nakikita, mga katangahan nyo eh. Sukot, leche kayo, lulang mo pa lumandi. Di ko pa nga na-enjoy eh. Ano? Ikaw muna! Di ko pa nga na-enjoy. Sukot na agad. Sige, fine. Kayo na masaya. Sige, sukot. Baka rainy day ito. Like ko lang ito nakikita taon-taon. Lalo na pag tag-ulan na. Lalo na La Nina na ngayon. So mas maraming beses ko pa siya makikita. Rest in peace, Rene J. Sukot. Chill. Diba at least kung kaya mong gawing kasiya-saya isang malungkot na bagay, gawin mo. Swimming lesson ka pa ha. My goodness, ayoko na talaga. At least ngayon, tanggal yung pandikit mo. Kala mo ha. Galing kay Jorax, Filipinos going to school. Gawa kami sa sa plastic. Hindi kami nababasa. Mga raincoat kami o ano. Kaya gusto ko nandito sa bansa natin ang ating mga itinalaga sa gobyerno. Huwag kayong magsisialisan dito. Karamay dapat namin kayo. Sukot. Ano to? Sige, munggupan ako. Nasa yung chicharon. Hayop ka, iniinis mo pa ako. Mas mainit-init na kanin. Diba? Isipin mo lang ng mga nasa evacuation center. Diba? Na hindi na mapagdadaanan. Diba? Yung unting simpatya. Yung level ng tubig sa ilaw kung kaya't nagpatupad na rin nag-force evacuation ang lokal ng pamahalaan. Enjoy lang, enjoy. Oh my God, nag-enjoy ka. Nice cut pero medyo late na. Wala live. Anong gagawin natin? So dahil napasaya mo ako kahit umuulan. Salute. Mukhang hindi kayo magiging shopaw ngayon sa evacuation center. Bakit yan ang kinuha? Ba't hindi yung mga aso? At least yan nasulot sila sa kapahamakan. Kaya to galing kay Dosea ng comics. Huling brief ko na to. Bumagyo pa.
Ay, di ba? Kaya nga pa sila dilado eh. Kaya mo nga sila sinire-rescue eh. Para kasama mo sila sa kahit ano pang amoy ng brief mo. A brief story, literal. Ito yung mga brief natin. Sulot, ano to? Birthday gift. Happy birthday to you. Happy birthday. Libog na libog ka na pala, ka man lubog. Leche. Libog na sa... Happy birthday, happy birthday. Sana malaglagan ng wax. Sabi ko sa'yo magpa-wax yan dito yung tinutukoy ko. To you. Blow the candle. Tapos ako naman. Yay! Yan, trip yan. Bumili ka, lubog sa bahay o libog sa baha? Sir! Yes, sir! Ay, natag mo edit. Kanan! Was right! Yes, sir! Yes, sir! Yan ang lalaban sa atin. Here's time! Sa mga cancers, diba? Kayo nga yun eh. Vanish sulot. When the world needed him most, he vanished. Ito dapat yung titigil gamit ang hangin tsaka tubig eh. Ano ba naman yan? Hayop, sayang. Nasa na siya? Miss ko na siya. Miss na kita. Sukot, BBM, all pogo are bad. Ako na paborito. Ako hindi! Paano na pag natangay na yung paborito kong kwek-kwek vendor ng Bagyo, leche. Mga bogo rin po, pwede maban yung mga bogo sa social media. Sulot, tarabi overnight tayo sabi. Sige, huwag mo na pala akit yung gamit kung ganito na rin ang estado nila. Para na rin tinangay ng Bagyo. Sukot. Typhoons exist. Philippine Sikihor first week shop din direct dito typhoons to China. Ipaglaban mo, Visayas! Ilabas natin ang mga swang! At mga duwende! Talon! Ilabas ang mahika! Kung pwede nga talaga eh, no? Sayang naman yung mga ano sa atin, yung mga tik-tik tsaka mga lintik na yan. Hindi magamit-gamit yung mahika dito para sa ikabubuti natin. Bakit lagi na lang yung mga albularyo gagamitin sa kabit, sa mga crush nila? Ba't di natin magamit para sa ikabubuti ng Pilipinas? Gamitin natin siyang buff kumpara sa mga ibang bansa. Sayang naman. Sulot, dami ko inis, dumagdag pa to. Kala ko wattage, PSI naman pala ang labas. Ito nangyari pag heartbroken yung magkakabit sa inyo. Ito yung luha niya, lumabas yan. Example lang ito ng mga baha sa inyo. Lumayo kayo ha, parang awa nyo na sa mga outlet na nilalabasan ng ganyan. Di mo alam kung buhay pa yung wire. Kasi kung buhay yung wire, ikaw naman na magpapahinga. Sukot! Tolong, kaki saya sakit. Oh my God. Hopefully, talagang walk path yan. Kasi naging water slide. Okay, mukhang safe naman. Naging water slide. Alala ko na naman yung PWD RAM. Boss, on the way na po ka. Ayan, sa mga nagtatrabaho ngayon, mga galing sa trabaho o mga kakadating na sa trabaho kasi late, dahil late nagsuspend yung trabaho mo, para sa inyo to. Ito, literal na ano ka na, waterproof ka na, tsaka bagyo proof. Amphibian car. Pag ito ba kailangan mo ng lisensya o pasensya? Sulot. Vegas of Jollibee. Ah, wow, very good. Matulungan natin ang kapwa natin. Parang ito ginagawa natin ngayon. Magawin yung katutok ka nila lang, matuwa na lang yung ginagawa nyo. Nice. Pati tropa niya, pati libag niyan sa likod ng leg niyan meron. Wala akong pake kahit sukot. Satisfies ko, satisfies. Yes, maraming salamat sa iyong serbisyo. Diba, kesa magkalat ka ng kakanser, magkalat ka ng kabutihan. Sulot. Budots. Wala, mahina ibang bansa. Ano ba naman, nasan energy mo? Wala ba kayong breakfast? Nasan American breakfast mo or to British, Australian? Sulot. Like not sorsogon. Ganito mga pusa dito sa Sorsogon. Oh, intergalactic moves. Kaya mo ba yun? Mapapamaha ka pagato. Inaalam nila kakaibang impormasyon. Sa Manila, mga pusa mahihina. Kain tulog lagi sila at wala pang disiplina. Kumpara Sorsogon, Crazy Cat, respetado ng lahat. Legit na daserat seller ng coconut. Hi! Legit ba tong kanta? Ay, kung copyrighted, tigilan natin. Maraming salamat yan. Kaya huwag makakalimutan yung mga alaga nyo, ha? Di malay mo, sumayaw sila para sa'yo. Ayan na, pumasok na. Yun na, kunin mo na lahat nung mga libag doon sa tubig. Total, gustong gusto niya yan. Kunin nyo na din. Ayop kayo. Dito pa sa Montalban galing yan. Layo ng narating mo. Sukot. A vacation in the Philippines. Almost you play after
Sige. Handa ako ipaglaban yan. Kesa... Hey! Badyaw! Most love and Quirino. Tsaka maigpit ang kamay. Yeah, ito baka nalaglag to sa manhole. Oh, Visayas naman! Hey! Baka wala na siya naman yung pag-itigilig. Abra siya lapo-lapo. Yeah! Ball, sige ko naman siya. Hindi ko alam ano lang nangyayari sa ball eh. Typical Bisaya. Basta Bisaya nagpaload Bisaya. Okay, Mindanao na. Best selling in Mindanao. Ano yan? Ayop. Ikalat mo ang semilya sa buong Pilipinas sa Umarawi and this way FBB going to school. Jensan! Eh, syempre ikalat natin ang legacy ni Pacquiao. Okay, lipad na. Pero may iba ka lang gusto, paano yan? Pero Pepe din yan. Bago ang puso mo, pwedeng maging tayo. Okay, kung pwede pakita. Salot, legit. Ito, ayoko lang. Pasak ka, ano? Gusto ko maintindihan yung mga sulat nyo. Totoo lang. But ito mga writer na to, dikit-dikit sumulat. Ano ang tawag mo sa ano? Nanonood ka ng The Voice, eh? Isa. Parang kaisa. Siya nag-iisang kapatid ng misis mo. Ano? Dito kayo. Tagal si Willie. Hoy, bawal gamitin nyo pag hindi yun. Production. You don't know the law. Okay? Ay, hala. Ano yun? Dito kayo. Hindi ko gets. Dito kayo. Sa ABS ba yun? Ito yung hirap eh, no? Pag tama ka, kailangan pa yung good sa mukha nila na tama ka. Nagbumukha ka lang arrogante, ito yung ginagawa niya. Alam ko naman, minsan taga may mga bobo kang stuff. Siguro meron ka mga teammates na batugan o ano. Pwede ka naman maging professional. Sabihin mo pagkatapos, wag natin sabihin nang tumatakbo pa yung show na live, di ba? Or nag-record. Pero wala silang magagawa kasi kay Willie yan eh. Parang yung kay Homelander, puta nilalanggam na ako. Pumapasok ko sa loob ng kwarto ko yung ano. Parang iniisip parang kay Homelander na ayaw ko yung patayin lahat eh. Parang ganun yung feeling eh. Sukot, tag-ulan na. Okay, copyrighted to, ma'am. Don't know the law. Bika. When the sunshine cruise together, I'll be here forever. Sorry, ba't parang inisip ko parang masasagasaan siya. Alam ko kasama sa content. Pero mahirap yan, naka-heels na ka, umuulan pa, wala ka pang bahay, di ba? Tinangay na ng saludo, di ba? Ito ang gusto ko sa mga Pilipino. Kahit may sakuna, hindi naman toxic positivity ha. Okay lang naman malungkot, okay lang naman i-assess na, pucha, tangay na yung bubong namin, may kailangan na ako gawin. Kung nakaka-distress sa'yo mag-ganyan, di gawin mo. Basta tandaan mo, may bukas pa at may kasama ka. Kasama mo kami, kasama nyo ako dyan kahit saan pa yan. Kahit ano pang kalibagan yan pakita nyo. Sunod, sulat, Jollibee. Sabi ko lang eh, pasok nyo yan sa mga itlog nyo. Mga tigang na at libog na sa baha. Prop hunt sa DLSU. Ayun na nga. Lasal nga kasi nag-i-English eh. So windy! Barili mo, para may extra HP ka. Ayop. Sulat. Patunay na buntis talaga ako. Yan. Pinapakita ko na sa inyo yung ultrasound ko kahapon. Okay. Ayan o, kitang-kita nyo, di ba? Mabuti yan. Lalabas yung... Alam ko nilalabas sa tiyan niya yung mga cancer sa internet. Yan guys, so may proof ako, di ba? Kita nyo naman. Ilang pansit kanto na ba yan? Di ba? Baka dinakdakan yan ha? Hapon lang yan. Tsaka sabi ng doktor sa akin, huwag daw ako masyadong magpaka-stress, di ba? Nasa-stress ako sa'yo eh. Baka daw bukas. Sa'yo na ba yung nakalagay sa damit mo? O sumakay ka na doon sa Coast Guard sa barko kanina? Okay, so binigyan pa kami na ng ganito. Ano yan? Ano yan? Permit? Proof yan guys ha. Hindi yan eme. Ako waterproof. Kita nyo na. Lahat kami nabubuntis. Hindi nyo lang alam. May tinatago rin kami. Ano? Sama ng loob? Babay na. Sama ng loob o kapansanan? Ano ba nilalabas mo na leche? Sukot? Yung bago anime, yung Russian daw. Uy, gago, tarantado, tanga, pastos, walang modo, baliw, bobo, sira, ulo, tang, ina, asing-tusing to, kulang-kulang, may sayad, abnormal, hayop, demonyo, animal, aso, pusa, baboy, daga, ibon, ahas, ba, apagong, penguin, dolphin, tiger, leon, elepante, buhaya, unggoy, bulate, puto, sipre, patungga. Okay, sukot, the bendo machine. Balik na naman, raining kamay, tapos na ang pantropiko. Balik na uli. Ikaw mag-isang nanginginig, cause I'll be waiting in Manila, hindi ka na babalik.
Diba, sugod lang tayo, lusong lang sa baha, wag lang libog. Kasama nito eh, diba? Pagkatapos ng Pantropico, Raining in Manila, tapos syempre, ang walang katapos ng Jose Marichan. Sulat, Eagles tayo dyan. This is my alter ego. Anita Maxwin. Lugi ako dyan. Iwan na to sa evacuation center. Ayoko na ito makita. Sukot, leche. Siyempre muna pang-update ko lang si Mrs. Ayaw maniwala na ba? Akala na bababae na naman ako. Naman may topak ka. Kahit may bagyo ka o wala. Araw-araw bagyo pagkasama ang pinakamamahal natin. Amen? Dahil at least updated sila. At syempre pwede mo rin i-post para madaanan kayo ng mga rescue. Tapos tinangay, no? Lumutang papunta sa'yo. Sulot. Yeah, dahil napasaya mo ako, alam na niya na kailangan, mayroon pa siyang 30 seconds para umalis dyan. Bomb has been planted. Libog na po kami sa baha. Yep. Yan na, unahin nyo. Sige. Walang ulan-ulan kapag kifi ang popot yan. Priorities. Kaya magpasalamat ka kung yan ang mga problema mo. Hindi yung tinangay na yung pader nyo. Lumulutan na lahat ng bote ng coke nyo. Wala na, basa na lahat ng damit mo. Sir Jude, ito, sanay tayo yung Sir Jude lumusong sa tubig. Dami niyang taway muna kayo. Sayang nakakatawa ka na sana. Sukot, sayang nga naman. Okay lang, hayaan mo na siya. Ka muna, Ayan, marami. Kunin nyo na rito. Ano yan, dali na to sa evacuation center. O pwede nang gamitin yan pangkain. Bayaran na ng barangay. Sana yung mga barangay nyo may silbi ha. Hindi lang may silbi lang pag tumatakbo ha sa eleksyon. Marcos Vance Pogo. What the fuck? How am I supposed to make all my money now? What the fuck? What the narinig ko nga, bisa iibahin pa nga yung name ng Pogo. Gagawin na Internet Gaming License, IGL. At kaya naman karamihan din ng mga nasa social media ay pinaplug yung mga yan. Hopefully sila ay rehistrado sa Pagcor. Okay, kailangan natin sensor yan. Kundi, pag walang kinita, tong video na to, wala tayong madodonate. Hayop kayo mga admin kayo. Ano ba? Kakasabi ko lang sa inyo, mga dadaanan natin dito, pan-donate eh. Hindi mo pa talaga ako dito. Hindi ko ito pwede pakita sa mga member. Sa mga gusto maging member dyan, ito yung panahon nyo. Leche, sulot. Ay, nalala ko nga yan. Yung mga naging marketing yan ng mga iba't ibang business. Sa FB nakita ko sila Lola Nena. May mga anime ngayon Jujutsu Kaisen. Tangina. Domain expansion. Ang mulihok bayot. Do you even really like this track? Take away the drugs, would you feel the noise? Wala naman masama maging bakla, pero di ako bakla kasi di ako gagalaw. Ay, sulat at panguli. Ay, yung pala, it all interconnects. Kaya pala nagkaroon tayo ng ganito issue para maghihanda tayo sa ulan. Kasi magiging water slide din ulit. At doon tatapos yun. Maraming salamat sa mga nanonood. Alam nyo na, share sa mga gusto nyo pang makatulong, makadagdag sa view at sa ads na dadaan dito. Ipipin ko rin sa comment yung pwede nyo donate-an diretso nyo kung gusto nyo pang dagdagan. So, i-update ko na lang kayo doon sa kinita ng video at ipopost ko na lang sa ating Facebook page kung gusto nyo makita yung kinita nitong video na to siguro after 3 days. Para lang transparent tayo dito. Ingat kayo palagi at sa mga babiyahe, sa mga naka-stranded ngayon, update nyo mga mahal nyo sa buhay para alam lagi kung nasaan kayo. Paulo na mamaalam. Shoo!